always wondered, no, as a fan, you are not just a PBA legend, but UAAP legends, okay? Nung nasa UAAP kayo nung araw, sino yung pinaka-rival nyo? I guess in your position. So center, guard, center. So Benji, who was your rival in the UAAP? Jerry. Pag yan ang pag-UA na kalaban, tinitinda ko ng script. Yan ako, eto na. Ang hirap bantayan. Dahil pag pumoste, ang bigat nito. Tapos, pag iniwana... Bakit mabigat? Pag iniwana mo naman sa labas, sure ball. Bitira. Oo. So, hirap na hirap ako dahil nasanay ako noon at puro loob lang. So siya. I'd say si Jerry. 10 years? Grabe ka naman. Mukhang nag-amot tayo sa men's team eh. Magkaano. Joke lang. Tabi kayo, tabi kayo. Tayo rin eh. Magkasabay ka. Magkasabay sila. Magkasabay. So, hindi nga namin kilala to eh. 3 years lang naman. Pero, were you ever intimidated by Jerry Codinera? Oo. Eh kasi high school pa lang ako, napapanood ko na siya. Then nag-abot kasi. Coach Ronnie, ikaw, sino yung pinaka-rival mo noon sa UAAP? Sila ang dalawa, hindi. Kasi malalaki sila eh. Nung unang taon namin kasi, FEU nakatapat namin sa finals eh. Tapos nung kila Jing nga, UE naman. So masasabi ko noon, sila Bay Padilla, sila Romanito Roa. Yan yung mga hirap na hirap ako talaga. Of course, si Coach Boy Sisamar. Oo. Si Coach Louis Alas. Ay, yung mga big guards na talagang sobrang liit ko nung pumasok ako sa UP nung unang taon. Sila Dindo, nagpang-abot na kami. Sila Olsen eventually. Parang ganun eh. First year ni Olsen, fourth year ko naman. Parang ganitong sitwasyon, hindi 10 years. So, yun yung mga naalala ko na mga nakasabay ko sa UAAP. You mentioned a lot of names, no? Right. Some names might not be familiar. Other names, baka, uy, baka coach yun, ganyan. Pero yun nga, nung college ka, hindi ka pa pinagsasabong with any other guard. Like, weren't sports writers saying, ah, Ron Magsanoc, ang kabatchap niyan, si ganito, ganun. Eventually, nung nasa national team na si Hector, kasi siya talaga yung premier guard sa national team during that time. Pero sa UAP noon, hindi pa pinapag-away-away. Ganun kagaling, wala kang katapat. Hindi. Okay. Kasi silang mga gwardiya, no, mga salbahe, maglaro yung mga. Sobra ka naman. Ayun. Simple lang. Jerry, ikaw, you were a superstar. Actually, ito kayo naman tatlo. No? I mean, itong dalawa were superstars for UP. Ikaw naman, superstar for UE. Sino yung katapat mo in the UAAP? Well, I started din sa high school basketball. So, yung una, yung ano, Michael Facundo. Siya ang pinaka-big guy doon eh. Tsaka talagang malaking katawan. Half German eh. So, para yun. Robot yun. Para robot. Oh, grabe, talagang bata ako noon. Talagang wala akong magawa. But siyempre, role player ako. So, yung rebounds, blocks, defense, yun talagang ano ko, ang concentration ko. Then, pagdating ng college, yung ano, yung sa UST noon, meron limang players dyan. Si Toma Cruz, si Rabay, si yung older brother ni Dennis Espino, si Nonong Espino, eh. Raymond Fran, sila Rayboy, sila Babilonia, limang big guys yun, no? UST, five na big guys doon. So then after that, nung champion kami back-to-back, ito na, tumalabas, galing juniors. Benji Paras, sabi ko. Ito na naman, another big man na naman, malakas. So, nung pagdating rookie ni Benji, talagang, I mean, malakas din ako tumalon, pero mas malakas siyang tumalon. I mean, for his, sa edad niya, for a rookie, talagang outstanding yung performance niya nung rookie, sabi ko. Kaya, talagang it was a good fight, kasi, plus yung media pa, grabe ang hype nung bago maglaban ng UPUE nun. So, nung nangyari nga yun, medyo, ano nga nun eh, hindi kami namin gusto yung tawag kasi close game. Sabi ng coach namin eh, huwag tayo lumabas sa court, huwag. Pero lalabas tayo mga last 4 minutes. baka ma-default tayo. Lumabas din kami. Sa Rizal ng si Nadurata. Coach Ruel. Nakalaban namin sila noon. So. Halos sabay-sabay kayong umakyat. Sabay-sabay. Sabay-sabay talaga umakyat ng PBA. One year. 89 siya, 88 kami. Okay, so papahirapan kita, Jerry. Siyempre,
may isang grupo, veterans. Ito yung ano na, mga Mon Fernandez, Abin Kitabin, Manny Victorino. Yeah, Sorelosa, kaya. Pero may grupo din na kayo-kayo. Yes. Jerry, Nelson, Zaldi, ganyan. Pero kung pipili ka ng isa lang, na talagang minsan di ka makatulog dahil iniisip mo na yung matchup mo sa taong to the next day, sino yun? Number one, yung Mon Fernandez. High-scoring big guy. Tapos second, si Benji. He's a high-scoring player also. Sa akin kasi, it's more on, it's an honor for me to guard a good player. Ako sa akin, if I can contain a player, it's more than enough because I have Alvin who will do the scoring. If I can score, okay lang. Ikaw, Coach Ronnie, who was, again, sa PBA, ang daming magaling na gwardiya, but if you were to pick one that, alam mo yung sort, really pushed you to step up your game pag siya katapat mo, sino yun? Si Dindo, si Bullet Pumarin. Kasi, grade 2 pa lang kami, magkalaban na kami. Mag-teammate na kami. So, more or less, kilala namin yung isa't isa from inside out. Till eventually, nagpunta siya sa ibang school sa college, and we also played for different teams sa pro rank. So, hirap na hirap ako sa kanya. Siguro kahit paano, nahirapan din siya sa akin. So, I had to figure things out before we played against each other. At madalas yun yung laro . Hindi lang sa elimination rounds, sa playoffs, and so on and so forth. So, yung mautak siya maglaro . Saka mabilis. So, kailangan magawan mo ng paraan para makasabay ka at para magawa mo yung kailangan mo para sa mga teammates ko. Dahil eventually, yun naman ang kailangan ko to set the table for Benji, sila Romy De La Rosa, at para matapatan ko rin yung matchup dahil kailangan habuli mo siya. Kundi, likod lang na uniforme makikita mo. So, si Bullet yung naalala ko. Although kay Dido kasi hindi ka na nag-aalala ng mga ganun sa'yo. No? Ay, hindi siya ganun. Wala, hindi siya ganun . Iba naman, iba namang obstacle yun o roadblock. Iba yun. Pero saksakan ng bilis, saka magaling dumipensa. Yeah. Benji, was it still Jerry pagdating ng PBA? Or Alara, dahil mo nang nagigigil ka na doon sa mga katapat po sa PBA? Kung yung mga kabatch ko, yes, si Jerry. Pero kung pag-uusapan natin yung mga veterans, si Mon Fernandez and Abit Gidabin. Si Kuya Abit? Tatandaan ko yung sinabi nila, bantayan mo si Abit. Nabantayan ko. Kaya ang score lang niya noon, 29 lang yung nagawa. Jetta yun. Bad game. Bad game siya noon. Binantayan ko, 29 points. Nirapan sa'yo, ha? And then si Mon Fernandez talaga. Kasi paborito ko siyang player. And first game pa namin, Shell, kalaban San Miguel. So ako, hindi ko alam gagawin ko. Ano ba gagawin ko? Kakamayan ko ba siya? So nilapitan ko, jump ball. Kakamayan ko. Ganun. Nilampasan ako. Binanon ako. Tapos nakakaiwan akong ganun. Dominic Wilkins. Tapos hindi ako kinakausap. Tapos tinitira ako sa game. Tapos after nung first conference, second conference, naglabang kami. Nagla-round robin ako. Gulat ako, may umakbay sa akin. Sabi sa akin, welcome sa PBA. Sabi sa akin ganun. Tapos mula noon, nakikipag-usap na siya. Tapos ang kulit. Ang kulit. Pero sa kanya pa rin ako nahirapan. I have to mention this. No? The three of you are part of that second wave of iconic superstars na pumasok sa liga. You have the pioneers, yan ang Mon Fernandez, Jaworski, Arnaiz, Atoy ko, lahat. Kayo, pumasok kayo, second wave. Superstar kayo nung pumasok kayo ng PBA. Did you ever feel that the legends were like, sino ba itong mga to? Kami yung liga namin to, tapos papasok-pasok kayo, mga sikat boys kayo ng amateur. Was there ever a feeling like that? Well, siguro dumarating yun, di ba? Pag may papasok na... Natural yun. Natural yun. Pumasok na bata, hindi ka pwede. Bata ka pa . Dadaan ka muna sa akin. So ngayon, pag nakita nilang medyo kumakas, ha? May potential. So ayun, medyo ano na sila. Medyo may respeto na. Ganun naman. Kahit naman kami ganun. Pag may dumating, hindi kami papatalo. Pero pag natatalo, hindi. Talagang talo tayo. Magaling natin. Kailangan ko ng double natin. Hindi ko na kaya. Babalik ko yung maiksing shorts. Napansin ko nung maiksing shorts yung mga players, maraming nanonood. Seryoso ko doon, ha? Yun ang innovation. Yun ang hindi ko alam. Pero yun ang bring back.